I'm back with another video, and today is the second day na I don't have work. So, ayun, naisipan ko lang gumawa ng video kasi may bago na naman tayong item na dumating from Lazada, which is eto. So, ayan. So, alam niyo na kung anong video na naman to. Unboxing video na naman to. Isang item lang naman. So, wala. Trip ko lang i-unbox. At gawa ng video. So, ayun. Unbox na natin. Let's go! So, ayun na nga guys. Ito na yung item na nabili natin from Lazada. Ayan. Yan siya. Ayan. So, 694 pesos. Kasi may shipping fee. So, open na natin siya. Nabili ko to from saan ba? Love Shopping PH. Ano ba ito tumungan? Tama ba? So, na-sprayan na pala namin siya kanina. Tapos, white yung in-order ko na. Ito na. Kita nyo ba? Ayan siya. So, ayan na. Color white. Ang ganda ng pagka-white na. Bagay na bagay sa room ko. Gantong-ganto yung pagka-white ng room ko. Ayan. Ganyan na ganyan yung pagka-white ng room ko. Ayan. So, ito yung una nating item. So, ano naman ito? Ito. Tapos, ito. And then, ito yung sa pang-plump mismo. Ayan. Ayan natin. Ayan. Pang-plump mismo sa table. Ayan. Ayan. Tapos, ito naman yung ayan. Holder mismo ng phone tsaka tablet. Ayan. So, ayan siya. Uy, grabe. Maano yung buto ko na. Yan. Tapos, ano pa? Wala na. And then, eto. Manual naman siya. Yan. Instruction manual. So, ayan na nga yung items natin. And, so, ito yung ano natin. Folding arm. Tapos, ito naman yung ano natin. Metal fixture. Ayan. So, yun yung metal fixture natin. Tapos, ito naman, yung rotating shell na kasama niya. So, ayan. And then, ito naman, syempre, ang ating pull chuck. Ayan. So, ayan. And, syempre, itong dalawa, ewan ko pa nakakita nyo, ayan. Yan naman yung L small wrench and link screw natin.
So, ayan, kabit na natin sila. gorgeous, nakita niyo na yung item na binili natin last 99 sale sa Lazada. And shoutout dun sa dumaan na motor at sa eye bags ko, napakalaki. So, ayan na nga siya. Oh. Ayan, nakikita niyo naman. So, cool siyang gamitin. So, maisasuggest ko na bumili din kayo ng gantong item. So, kung gusto niyo malaman kung saan ko binili yung item na to, i-comment. Nilalagay ko na dyan sa description yung link
nung pinagbilhan ko. So, ayun. So, if you like this video, don't forget to hit the like button and leave your comments below. And, ayun lang. Thank you so much for watching and see you again on my next video. And, ayun lang. Ulit-ulit ako. Bye-bye, gorgeous. Goodbye. God bless and take care. Babush!